Pinoy Bus Driver TV. Doon sa ikutan. Dati kampiyon. Babalik si Mrs. niya. Uy, patay ka. Na talaga. Natin. Ako na natin. Ako na natin yung metro. Kalbayo pre. Dulo na eh. Bukod sila tayo. Akala ko, pasok pa tayo eh. Napasok na pala yung mga kasalubong eh. Sunod, Israel Estrada. Batid family. Bukod sila tayo. Saan kayo? Dinhi. Dinila. Hindi na iwan ang Oh, dinhi dito lang. Ha? Ginaray. Okay. Nagkaray ko muna doon ang motor. Yan na. Salamat. Yan, kaya mo sasakay pa yon. Wah. Sila tayo. Ano lang ako? Gabo na? Ha? Gabo na? Oo. Maganda ng kalagayan. Doon pa galing. Hindi pa maiwan yung pagsawa. Ha? Hindi pa maiwan. Totoo ba yun na sabi mo, may iwanan pa? Oo. Sabi ko kanina eh, iwanan na yan. Automatic na sa motor. Sunod, isin. Transfer. Santa Margarita sama. Galvayo City. Yellow family. Si Lisa.
Tapos sa kayo ng alas 3. Sigurado. Barangay Karayman. Lalu tayo City. Daw. Diretso tayo. Silang. Silago. Shout out Fernando TV. Ikaw po si. Kumusta naman yan? Ikaw po si. Nakabailangan saging diya sa ito ha. Kumano ka? Sarap umikap. Paano ka na ito takbo? Kaya takbo, pahinday-hinday, paano ka? Kaya hindi ako pwede sa tracking. Laging itatabi, tulog. Tulog.
Pagpili. Ito na kami kabuksit. Dalawa na. Surigao. Tanghalian na tayo dito, may kabuksit. Dito po tayo mga ngalian ha. Sabay tayo kumain. Para sabay din tayo magutom. Sino tayo? Ayan po. Magkain na po tayo dito.